tunay na vlogger. Ay, Sabay ba pa? Sa mga tandaan yata, parang talipapalang siya. walang gawin diyang iwan. Ano ba pwedeng ano dyan? Anong pwedeng gawin? Iniihaw ba yan? O prito din? Hindi, dito lang yan. Prito lang yan. Sabaw. Sabaw. Sasabawan yung ulo tapos... Oo. Kasi sisigang natin. Pwede sigang yan. Pwede sigang, tapos kalahati prito pag ano. Parang nangyari na ito sabi mo. Ito pareha sumasa. Parang yung ano sa ano magtutubig. Magano tubig? Ano yung container? Sige, convoy na lang. Alam mo na bagong pasok dito sa ano. Ate Dinastre, okay na? Container. I-aircon din eh, no? Oh, bumibili ng lumang gamit. Hey, pasok natin dyan sa loob. Tingnan natin yung loob. Ah, okay. Stopper yan? Walang stopper container. Walang stopper container nila. Ang galing din. Uminom ko tira. Okay naman kung binigay sa inyo yung ano, oh. A few moments later. Papalakas si Hector ah. Papalakas si Hector. Ito tayo sa ihaw-ihaw. Ah, busy si Pre. Kando si Hector, makida. Tulog. Kala ka magluluto ka. A few moments later. Ano ba to? 8 hours later. Yes, good morning mga kapisngi. Kim! Kim! Morning! Ito agahan natin. Di na ko. Mukhang ako lang din titira yata ng bangot. Ay, nako ko. Dadating. Ayong cook. Ano chef? Anong flavor yan? Biryani ano to. Ay! Yun, oh. sakto. Ano bang Nagluluto doon. pinagkakaabalahan mo dyan? Nag-iihaw ako na isa, parang pinirito lang, oh. Tignan mo yung aking iniihaw. Ano, magic ano? Oh, iniihaw ka pero parang pinirito yan. Tuyot eh, no? Oh. Isa. Natutusta rin eh, no? Parang pag ano ba eh, parang perito yung pagkakaihaw eh. Galing ng uling mo. Ang galing pala niyan. Ano, pinag-aralan pa namin siya ano yan, sa Europe. Hindi lasang Europe pala yan, ano? Kaya binabaliktad ko, parang piniprito lang. Pero inihaw yan, oh. Ayan yun, oh. Ayan. Ganun, oh. Ano yan, minarinig mo ba yan? Oh, minarinig sa mantika yan. Ah, Pag inihaw. pusa na siyang naprito pag inihaw pala. Inihaw mo, parang napiprito. Inihaw na prito pa. Sarap niyan. Ano bang isda to? Kung, Ano, ito dorado to eh, dorado. Dorado. Ano to, ano yung sa ibang ano yan, kung tawagin kabayo. Ito yung ano lang naman to, Tilapia. tilapia. Kaya, Batangas na tilapia. Baka may sinigang dito.
may sinigang na isda. Ah. Parehas lang siya ng isa. Ito. Kaya sinong ito, ano na ako, napakasarap ng ulo niya. No? Ayan o, gandang isda. A few moments later. Ilan bang pool? Marami pala. 5, 6. Ani? Marami pala. Ani na pool. May pool dito. Ito parang bahay. Parang ito may-ari ito. Hindi po. Ayan. Swing na kami. Bago atras kami. Ito yung mga hihintay na makakain. Natatakot kasi ko. Ito yung mga Kanya sa YouTube, mga 1 million. ayos ah. Parang ganyan yung propose sa kulungan eh. Maglaya ako. Kaya man daw. Medyo makalito. Huwag tayo makapagtarapan mo, lumayos ka. Yan, kabidyo tayo. Bago may hawak na si Charon, Ang lalim ng sausawan ng chicharon dito. Bago may walay talaga, dati itong parte. Way kurat yan, way kurat. Ayos ah. Parang kakaahon lang sa palengke ah. Sasama natin pa sa review. Ay, may paratis pa daw. 1, 2. Sapa. Ay, ganun. 1, 2. Waki. Hindi, waki na yan ah. Wakin na pala yun. Seryoso naman. Ang lalakas din ang loob ninyo. Dito nyo pa'y dinayo ang kalokohan ninyo. Hoy, Baldo! Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Ahon! Yo!